Sa atin pong nakaraang pagtalakay sa episode 35, napag-aralan po natin yung magiging sukdulan or climax ng Battle of Armageddon at kung papaanong pupuk sa ini Kristo ang lahat ng mga pamahalaan sa mundo at ang mga relihiyon na nagpasama sa mga tao. Kapag sila'y nalipol na pong lahat ng hininga ng ating Panginoon, yung kanilang mga bangkay ay magsisilbing pagkain ng mga ibon kumbaga pagpipiestahan sila ng mga, mga ibon. Ito po yung tinatawag na unang handaan sa kasal ni Kristo. At sana wag niyo pang papangarapin mga kapatid na kayo ay mapasama diyan sa handaan na ito dahil tiyak na isa kayo sa mga pagpepiestahan ng mga ibon. Pagsikapan ninyong maging dapat sa Diyos, obey the gospel and you will be saved mga kababayan. Merong pangalawang handaan at yun ang pagsikapan ninyo na kayo'y makasama. Sundin ninyo yung tunay na gospel na itinuturo ng Biblia, hindi yung gospel na tuturuan kayong lumabag sa kalooban ng Diyos, na kahit daw anong kasalanan ang gawin mo, kahit pa na kay ka na, ligtas ka pa rin. Napaka-risky po ng ganyang turo, mga kababayan, para kayong tatawid sa ilog, sakay ng butas na bangka. Yun ang mangyayari sa inyo kapag naniwala kayo sa ganyang klase ng ebanghelyo na kay satanas ka na, ligtas ka pa rin, napakasalaulang paniniwala noon mga kababayan. So kung nais po ninyong mapanood yung ating paksa tungkol sa unang handaan sa kasal ni Kristo, yung piyesta ng mga ibon, nasa itaas po ang link. episode na ito ay titingnan naman natin yung mga bagay na magaganap bago magumpisa yung ikalawang handaan sa kasal ni Kristo. Kasi doon sa nakarang episode pinag-aralan natin yung magaganap bago magumpisa yung unang handaan eh. So ngayon naman aaralin natin yung magaganap bago naman magumpisa yung pangalawang handaan. Dito po sa aklat ng Ebanghelyo ni San Juan, meron pong ganitong pangako ang Panginoong Jesus. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paparito ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Babalik po ang Panginoon mga kababayan. Darating ang oras na lahat ng nakikita natin sa mundong ito ay matatapos at masisira. Lahat ng paghihirap, lahat ng pagtitiis, lahat ng problemang sinasalungat natin sa buhay na ito matatapos po lahat 'yan. Lahat ng kasamaan na ginagawa ng mga tao sa mundo, lahat po 'yan ay magwawakas. Babalik at babalik si Kristo gaya ng kanyang ipinangako hindi lang para hatulan ang mundong ito sa kanilang mga ginawa, kundi upang sunduin ang kanyang mga lingkod na sumasampalataya at sumusunod sa kanya ng totoo. Para kung saan siya nandon, doon na din sila mamalagi na kasama niya. Yun nga lang, nag-aalala po ako sa ating mga kaibigan na naniniwalang si Kristo ay tao lang. Kasi may mga tao naniniwala si Kristo tao lang eh. Alam niyo kung bakit? Kasi, Pagdating ng Panginoong Hesus, lahat po ng maliligtas sa araw na iyon, ang tingin nila kay Kristo, Diyos. Diyos ang tingin nila kay Kristo. Pakinggan ninyo sa propesya ni Isaias, chapter 25, verse 8. Sinakmal niya ang kamatayan magpakailanman, at papahirin ng Panginoon ang mga luha sa lahat ng mga mukha, at ang kakutyaan ng kanyang bayan ay maaalis sa buong lupa sapagkat sinalita ng Panginoon. At sasabihin sa araw na yon, narito, ito'y ating Diyos, hinintay natin siya at ililigtas niya tayo. Ito ang Panginoon, ating hinintay siya, tayo'y matutuwa at magagalak sa kanyang pagliligtas. So, paano kung pagdating ni Kristo, eh, hindi ka naniniwala na Diyos siya? Eh, di hindi ka kasama dito sa mga sisigaw na to hindi naman sinabi diyan narito ito'y ating Panginoon na tao. Hinintay natin siya. Hindi naman ganoon eh. Pagdating ni Kristo, ang sasabihin ng kanyang mga ng kanyang bayan, narito ito'y ating Diyos. Hinintay natin siya at ililigtas niya tayo. Ito ang Panginoon, ating hinintay siya. Tayo'y matutuwa at magagalak sa kanyang pagliligtas. So yun ang ipinag-aalala ko dun sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan na ang paniniwala ay si Kristo'y tao lang. Anong isisigaw ninyo pagdating ng Panginoon? So, ano pa susunod na mangyayari? Ang sabi dito sa unang Thessalonica, chapter 4, verse 16, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos at ang nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay na muli. Kung magkagayon tayong nabubuhay na natitira, ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. So yung sinabi ni Kristo sa kanyang mga alagad, kung ako'y pumaroon at maipaghanda ng dakong kalalagyan para sa inyo, muling paparito ako upang sunduin kayo kung saan ako naroon, kayo din naman ay dumoon. Sabi ni Pablo, ang Panginoon ay bababang mula sa langit. So, kinukumpirma ni San Pablo yung binanggit ng Panginoong Jesus na siya talagang babalik. Pero ang tanong, sino po ang kausap ni Apostol Pablo dito mga kababayan? Dito sa sinabi niya, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit may isang sigaw, may tinig ng arkanghel. Sino po ang kausap ni Apostol Pablo dito? Ang kausap niya dito, mga hentil. Mga hentil na kristyanong taga-Tesalonika. Hindi po mga hudyo. Posibleng merong mga hudyong sumasampalataya na nakatira sa Tesalonika. So kasama sila dun sa mga kinakausap ni Pablo dito sa kanyang sulat. At dito sa mga hentil na ito sa Tesalonika, ang sabi ni Apostol Pablo, ang Panginoon din ang bababang mula sa langit bababa si Kristo mula sa langit. At tayong nabubuhay na natitira ay aagawin nilang kasama sa mga alapaap. Kailan daw aagawin yung mga hintil ng kristyanong kausap niya? Kailan po? Pagbaba ng Panginoon. Aagawin sila. Bakit ko po ini-emphasize ito? Kasi may nagsasabi na yung daw pag-aagaw o yung rapture kung tawagin nila, magaganap daw ito bago dumating ang Panginoon. Sa palagay nyo, tama yon mga kababayan. Sa palagay nyo, harmony ba yon sa sinasabi ng nakasulat na binasa natin? Ang sabi dyan, ang Panginoon din ang bababang mula sa langit. Pagbaba niya, kung magkagayon tayong nabubuhay na natitira, ay aagawing kasama nila, irarapture sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. Malinaw dyan na pagkakasabi na ang rapture ay magaganap pagbaba ng Panginoon. So nagtataka ako dun sa ibang mga nangangaral dyan ng katapusan ng mundo na magaganap daw ang pag-aagaw o rapture bago, before dumating si Kristo. So iba yung turo niya dun sa turo ng Biblia mga kababayan. Kaya nga sabi ko sa inyo noon, mag-ingat kayo sa mga nagtuturo ng katapusan ng mundo dahil karamihan dyan kwentong imbento lang. So, ano pang mapapansin natin dito? Ang kausap ni Pablo dyan ay mga hentil na kristyano sa Thessalonica. Therefore, ang dadat na ni Kristo sa pagbabalik niya ay mga hintil na sumasampalataya. Sabi ko sinong ibang mga natuturo, ang dadat daw, daw ni Kristo is yung mga hudyong sumasampalataya. Dahil yung mga hentil daw na believer ay narapture na bago pa siya dumating. Sa palagay nyo, in harmony yon dun sa binasa natin. Malinturo po yun, mga kababayan, di po yun totoo. Maliwanag yung nakasulat, pagbaba ni Kristo, magaganap ang pag-aagaw o yung rapture. Both sa mga bubuhayin muli at dun sa mga natitirang buhay na ligtas pagdating niya. Ngayon, pagdating ng Panginoong Hesus, eding eh tuwang-tuwa yung mga naghihintay sa Kanya. Sisigaw sila, narito ito'y ating Diyos. Hinintay natin siya at ililigtas niya tayo. Tuwan-tuwa sila eh. Kasi, alam nyo, grabe yung persecution na dinadanas nila sa kamay ng Antikristo sa mga panahon na yan. That's during the Great Tribulation. Pinapahirapan sila ng Antikristo. Habang ang mundo ay binabayo ng pitong huling salot ng Diyos, pinag-iinitan naman ni Satanas yung mga tunay na sumasamba sa Diyos dahil nga hindi sila tumanggap ng Mark of the Beast, so galit na galit ang Diablo. At yung babaeng patutot na kasama ng mga gobyerno dito sa lupa, ang ipinangangalanda ka nila sa mga tao, eh, yun daw mga hindi tumanggap ng Mark of the Beast, sila ang rason kung bakit sinasalot ang mundo, kung bakit daw may mga salot na dumarating. Kasi nga, binabayo nga ng seven last plagues ang earth eh, during the Great Tribulation. So, isinisisi yun doon sa mga taong hindi tumanggap sa Mark of the Beast. Since ang paniniwala nila, yung Mark of the Beast na kinuhan na tinanggap nila is galing sa Diyos, which is hindi naman pala. Galing pala sa Diablo yon. So, hindi, hindi nagpatatak yung mga tunay na sumasamba. And that's the reason why they were being persecuted. They are being blamed for the plagues that's coming on earth during this period. So, these people will definitely suffer persecution. Hindi lamang sa kamay ng gobyerno, kundi ganun din sa kamay ng mga tao dito sa mundo. At pati sa mismong kamay ng mga kamag-anak nila. Ang sabi ng Panginoong Jesus dito sa aklat ng Lukas 21.12, Datapwat bago mangyari ang lahat ng mga bagay na ito, ay huhulihin kayo, pag-uusigin kayo, na kayo'y ibibigay sa mga sinagoga at sa mga bilangguan na kayo'y dadalhin sa harapan ng mga hari at mga gobernador dahil sa aking pangalan. Datapot kayo'y ibibigay ng kahit mga magulang at mga kapatid at mga kamag-anak at mga kaibigan at ipapapatay nila ang iba sa inyo at kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. So, marami sa kanila papahirapan, ipinakulong, ipinagpapatay, lahat ng klase ng hirap pinaramdam sa kanila. Kaya nga no choice sila kundi tumakbo at magtago sa mga bundok, sa mga kuweba, sa mga isla, kung saan pwedeng magtago para huwag silang maabot ng persecution. Pero siyempre hindi naman sila pababayaan ng Diyos. Ibibigay ng Diyos yung kanilang mga pangangailangan, tubig na maiinom, pagkain na makakain. At pagdating ng Panginoong Hesus, magsisilabas sila dun sa mga kuweba na yon na pinagtaguan nila at talaga namang maiiyak sila sa kaligayahan, mga kababayan. Bakit? Eh kasi makikita nila ang kagandahan ng Panginoon. Makikita nila, mararamdaman nila na ito na yung pagliligtas natin. Wala nang mang aapi sa atin. Makikita nila si Kristo, nakasuot ng puting lino at nakasakay sa kabayong maput maputi. Sinusundan siya ng libu-libong mga anghel ng Diyos. Tapos, Ibabalik nila yung kanilang paningin dun sa mga cities. Alam nyo kung ano makikita nila. Makikita nila yung mga syudad, wasak lahat. Wasak, winasak ni Kristo. Yung mga bangkay ng mga masasamang tao na pinag-aralan natin sa nakaraang episode, eh nakabalandra lahat sa lupa, pinagpepiestahan tahan ng mga ibon. Eto, pakinggan ninyo ha. Dito sa hula ni Propeta Isayas, ang sabi po dito, siya'y maninirahan sa kaitaasan ang kanyang dakong tanggulan ay magiging moog ng malalaking bato. Ang kanyang tinapay ay ibibigay sa kanya, ang kanyang tubig ay sasagana. Tapos, pagdating ni Kristo, ano sabi sa susunod na talata? Makikita ng iyong mga mata ang hari sa kanyang kagandahan. Tapos, ano pa makikita nila? Matatanaw nila ang lupaing nasa malayong lugar. Hindi mo makikita ang mabagsik na bayan ang bayan na may malabong pananalita na hindi mo nauunawaan, nauutal sa wika na hindi mo maintindihan. Nakita nyo? Makikita nila yung mga cities na wala eh, sira na eh, wala na. Ganyan po yung senaryo pagdating ng Panginoong Jesus. Napakasayang araw niyan para sa lahat ng mga nagsihintay kay Kristo sa kanyang muling pagbabalik. Huwag po kayong maniwala dun sa mga nagtuturo na ang mga non-Jewish believer daw hindi daraan sa persecution. Meron kasi nagsasabi, yun daw mga Gentiles, like mga Pilipino, mga Amerikano, mga Incheck, mga Russians, mga Arabo, mga non-Jewish believers, mga sumasampalataya kay Kristo pero hindi Hudyo, hindi daw sila dadaan sa persecution. Ah, may nagtuturo ng ganun eh. Hindi daw sila dadaan sa Great Tribulation dahil na-rapture na raw sila before mag-Great Tribulation. Mali po yun. Hindi gano'n ang turo ng Biblia. Ang sabi ng apostol na si Pablo, Oo, at lahat na ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay magbabata ng pag-uusig. Lahat, walang exempted. Mapahudyo, mapapilipino, mapaamercano, kahit anong lahi, lahat ng ibig mabuhay ng may kabanalan kay Kristo ay magbabata ng pag-uusig. At sa huling wakas ng mundo, ang lahat ng sumasampalataya kay Kristo at sumusunod sa Kanya, magbabata rin ng matinding pag-uusig. Wala pang rapture sa panahong ito kasi yung rapture magaganap pa yan pagdating ni Kristo. Magdadanas muna sila ng pag-uusig sa gitna ng Great Tribulation, mga kababayan, pakinggan ninyo. Dito sa Apokalipsis 7.9, Pagkatapos nito'y nakita ko ang napakaraming taong hindi kayang bilangin ni Numan sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan, wika. So, mayroong galing sa Pilipinas. May galing sa US. Ano sabi? Nakatayu sila sa harap ng trono at ng kordero. Nakadamit ng puti at may hawak ng mga palaspas. Tinanong ako ng isa sa matatanda, sino ang mga taong nakadamit ng puti at saan sila nanggaling? Hindi ko po alam, tugon ko. Kayo ang nakakaalam at sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Si, oh, napakaliwanag eh, di ba? Nandito sila during the Great Tribulation. Wala pang rapture, di pa sila nararapture. So mali yung sinasabi ng mga nagtuturo ng katapusan ng mundo na wala na daw yung mga non-Jewish believers pag great tribulation, mali yun. Wala sa Biblia yun, mga kababayan. So, pagbalik ni Kristo, ano, daw, ano pa daw yung magaganap? Ulitin natin yung basa. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng Arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang mga nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay na muli. Ano po magaganap pagdating ng Panginoon? yung pagkabuhay na mauli ng mga patay. Mabubuhay ulit sila. Magaganap bayan after ng 1,000 years millennial period? Hindi. Magaganap yan pagdating ng Panginoong Jesus. Yung sinasabi nilang millennial reign, later pa yon pagkatapos pa ng rapture yon Hindi totoo yung turo na ang resurrection is magaganap after pa ng 1,000 years. That's wrong. Kung mapapansin ninyo yung sinabi, na, sinabi ni Apostol Pablo, ang mga nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay na maguli. Pag sinabing unang mabubuhay, ibig sabihin merong pangalawang pagkabuhay. Merong first resurrection at merong second resurrection. Itong binabasa natin na na pagkabuhay na mag ng na muli ng mga patay, this is the first resurrection na magaganap pagdating ni Kristo. Yung second resurrection, yun po yung magaganap after ng 1,000 years. Pero hindi pa natin i-discuss ngayon yun. Later pa yun sa mga susunod na episodes. Kaya huwag kayo maniwala dun sa mga turo na nagsasabing lahat ng mga namatay, whether mabuti o masama, lahat bubuhayin after ng 1,000 years. That's wrong. Merong first resurrection na magaganap once na dumating si Kristo. So may nagtanong sa akin sa comment section, Basahin natin yung kanyang tanong, ano? Ang sabi niya dito, Bro, may tanong sana ako kung iyong marapatin. Ang sabi mo, babangon yung mga patay na walang anumang kapintasan. Therefore, babalik ba ang dating niyang katawan noong nabubuhay siya? Gayong kalansay na lamang ang natitira sa kabaong? Paki-explain po, T.Y. Napakaganda po ng tanong ninyo, kapatid. God bless po. So, ito po yung sagot natin. Paano mabubuhay ang mga patay na to kung kalansay na sila? yung iba nga abune. Tapos pinaanod sa ilog, di ba? Yung iba, kinalat sa hangin. So, paano silang mabubuhay? Ito po sagot ng Biblia. Pakinggan ganinyo dito sa Revelations chapter 20 verse 13 sa Tagalog version. Iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya. Inilabas din ng kamatayan at ng hades ang mga patay na nalagak sa kanila. So, yung kamatayan at hades na tinutukoy dyan, that's The other word or biblical word for libingan. O iluluwa ng dagat yung mga namatay sa kanya. Iluluwa ng libingan yung mga namatay sa kanila. Tapos ano susunod na mangyayari? Pakinggan ninyo dito sa Ezekiel chapter 37 verse 3. Kanyang sinabi sa akin, anak ng tao, maaari bang mabuhay ang mga butong ito? Ako'y sumagot, O Panginoong Diyos, ikaw ang nakakaalam. Muling sinabi niya sa akin, Magsalita ka ng propesya sa mga butong ito at sabihin mo sa kanila, O kayong mga butong, mga tuyong buto, inyong pakinggan ang salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito, Aking papapasukin ang hininga sa inyo at kayo'y mabubuhay. Lalagyan ko kayo ng mga litid, babalutin ko kayo ng laman, tatakpan ko kayo ng balat, lalagyan ko kayo ng hininga, at kayo'y mabubuhay at inyong malalaman na ako ang Panginoon. Sa gayo'y nagsalita ako ng propesya gaya ng iniutos sa akin. Habang ako'y nagsasalita ng propesya, biglang nagkaroon ng ingay at narito isang lagutukan. Naglalagutok yung mga buto. At ang mga buto ay nagkapit-kapit, nagkalapit-lapit, buto sa buto nito. Habang ako'y nakatingin narito, may mga litid sa mga yon at ang laman ay lumitaw sa mga yon at ang balat ay tumakip sa mga iyon sa ibabaw. Ngunit walang hininga sa mga ito. Nang magkagayon sinabi niya sa akin, Anak ng tao, magsalita ka ng propesya sa hininga at sabihin mo sa hininga, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos. Manggaling ka sa apat na hangin o hininga at hingahan mo ang mga patay na ito upang sila'y mabuhay sa gayoy nagsalita ako ng propesiya gaya ng iniuutos niya sa akin. At ang hininga ay pumasok sa kanila at sila'y nabuhay at tumayo sa kanilang mga paa na isang napakalaking hukbo. So ano yung nakita ni Ezekiel? Nung nabuhay na yung mga patay, biglang nakakita siya ang daming tao parang napakalaking hukbo eh. Ano pa sumunod na nangyari? Nang magkagayon sinabi niya sa akin, anak ng tao, ang mga butong ito ay ang buong sangbahayan ng Israel. Narito kanilang sinasabi, ang ating mga buto ay natuyo at ang ating pag-asa ay nawala. Tayo'y lubos na nahiwalay. Kaya magsalita ka ng propesya at sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito aking bubuksan ang inyong mga libingan at aking pasasampahin kayo mula sa inyong mga libingan o bayan ko at aking pauuwiin kayo sa lupain ng Israel. So ganyan po ang mangyayari kapatid sa pagkabuhay na mag ng mga mat, ng mga patay pagdating ni Kristo. At wala na pong kapintasan yung mga katawan na yan. Wala na pong sakit, walang sugat, kahit kulubot wala, kahit uban wala. Hmm? Makikita mo yung namatay mong mahal sa buhay sa anyo sa anyo niya noong malakas na malakas pa siya. Sabi ng apostol na si Pablo, sa isang saglit sa isang kisap mata sa huling pagtunog ng trompeta sapagkat ang trompeta ay tutunog at ang mga patay ay mabubuhay na walang pagkasira at tayo'y babaguhin. Sapagkat kailangan na itong may pagkasira ay magbihis ng walang pagkasira at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Subalit kapag itong may pagkasira ay mabihisan na ng walang pagkasira at itong may kamatayan ay mabihisan na ng walang kamatayan mangyayari nga ang salitang nasusulat ang kamatayan ay nilamon na ng pagtatagumpay so masaya to mga kababayan nakakasabik ito kung akala mo na hindi mo na makikita yung anak mong namatay kung akala mo na hindi mo na makakasama yung nanay mo o tatay mong pumanaw dahil sa sakit kung akala mo na hindi mo na makakasama yung kaibigan mong sumakabilang buhay, nagkakamali ka kapatid, nangako ang Diyos na bubuhayin ang mga patay pagdating ni Kristo at ang pangako ng Diyos ay hindi mababali. Ang salita ng hari, hindi mababali. So, papaano pa kaya ang pangako ng Diyos? Pero ito po ay para sa mga maliligtas lang. Kung maliligtas ka, ligtas din yung mahal mo sa buhay na pumanaw, makikita kayo, taglay ang katawang walang kasiraan na ipinangako ng Diyos. Pero kung hindi ka maliligtas at hindi rin ligtas yung mahal mo sa buhay, mabubuhay rin naman siya, kapatid. Pero doon na siya sa second resurrection. Mabubuhay sila doon na parang mga zombie. Next time, tatalakayan natin yan sa ating Revelation series. Kaya, pagsikapan yung maligtas, mga kapatid, mga kababayan, napakaganda ng pangako ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. Huwag po kayong maniwala doon sa mga nagtuturo na hindi kailangang ibigin ang Diyos. Aral po yun ang demonyo, mapapahama kayo doon. Ngayon, yung iba, asang-asa na ligtas na sila. Eh sa akin lang eh, yung ating mga kritiko, nagme-message sa akin, Pastor, ligtas ka na ba? Eh kasi asang-asa sila, ligtas na daw sila, sabi nung kanilang pastor. Kaya ako, tinatanong nila, ikaw ba? Nagtuturo ka, ligtas ka na ba? Alam nyo, yung mga nagsasabi na ligtas na daw sila, sila pa yung magsasabi nung ano eh. Pagdating ni Kristo, sasabihin nila, Panginoon, di ba pinagaling ako ng milagro mo? Pilay nga ako noon eh. Sumampalataya ako sa kaya pinagaling ako sa sakit ko. Isang ihip nga lang ni pastor sa akin, gumaling ako bigla eh. Pero bandang huli, hindi pala sila ligtas. Ah, bakit? Sabi ng Panginoon eh, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Lord, Lord, ay papasok sa kaharian ng langit kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na yon, Panginoon, Panginoon, hindi ba ganag si Panghula kami sa iyong pangalan at sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? Kung magkagayon, ipapahayag ko sa kanila, kailanman ay hindi ko kayo nakikilala, magsilayo kayo sa akin kayong mga manggagawa ng katampalasanan. So, yung asang-asa ka, naligtas ka na, hindi ka pa laligtas. Bakit? Eh, kasi tinuroan ka ng pastor mo na huwag sumunod sa utos ng Diyos eh. Eh, yung kalooban ng Diyos, yun nga yung utos niya eh. Eh, sabi sa'yo, hindi na kailangan ni ka ng utos. Ligtas ka na. At ang mabuting gawa, basahan lang yan sa harapan ng Panginoon. Yan, yun yung mga sinasabi nila eh. Kaya ikaw, naniwala ka, hindi ka sumunod. Feeling mo, ligtas ka na. Pero hindi mo alam na yun pala yung rason kung bakit balang araw itatakwil ka ni Kristo. Pero alam nyo, dito kayo mabibigla eh. May tao, akala niya hindi siya ligtas. Pagdating ng Panginoong Jesus, talagang iiyak siya dahil anumang oras, alam niya sa sarili niya na hindi siya ligtas eh. Anumang oras, pwede siyang patayin ni Kristo kasama ng ibang masasama. Pero alam nyo, biglang tinawag ni Kristo yung pangalan niya eh at isinama siya sa rapture. Sa palagay nyo, bakit siya isinama? Pakinggan ninyo. Dito sa Matthew chapter 25, verse 34, Kung magkagayon, sasabihin ng hari sa nanga sa kanyang kanan, magsiparito kayo. O Richard, pumarito ka. Ana, pumarito ka. Ikaw, Mark, pumarito ka. Yung akala mo, hindi ka tapos biglang tinawag ni Kristo yung pangalan mo. Halika kayo, magsiparito kayo mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging tagaibang bayan at ako'y inyong pinatuloy. Naging hubad ako at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayon, sasagutin siya ng mga matutuwid. Magsasabi, Panginoon, kailang ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin? O kailang ka namin nakitang nauuhaw at pinainom ka? Kasi akala nila sa sarili nila, hindi sila ligtas eh. Nakalimutan nila yung mga mabubuting gawa na ginawa nila noon. Ang tingin nila sa sarili nila, makasalanan sila. Hindi katulad nung iba, ang tingin nila sa sarili na ligtas na sila. Itong mga to, hindi nila akalain na maliligtas sila, kaya ang tanong nila kay Kristo, Panginoon, kailang ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin, o nauhaw ka at pinainom ka? Kailang ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pin pinatuloy ka, o hubad at pinaramtan ka? Kailang ka namin nakitang may sakit, o nasa bilangguan at tinalaw ka namin? Sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito, ay sa akin ninyo ginawa. Hindi ko po sinasabi na gumawa ka lang ng kabutihan o magpakabait ka, ligtas ka na. Hindi lang po yun, hindi po sapat yun. Kung mapapansin ninyo dito sa ating binasa, ang tawag nila kay Kristo ay Panginoon meaning they are all believers. They also have faith in Jesus Christ. And yet, they never stop in faith alone. But they showed mercy to others. Gumawa sila ng mabuti sa iba. At hindi po yun itinuring ng Diyos na basahan. In fact, natuwa ang Diyos doon sa kabutihang ipinakita nila sa iba at naalala ng Diyos yon sa paghuhukom. Ang pananampalatayang nagliligtas ay yung pananampalatayang may pag-ibig at mabuting kalooban sa iba. Tandaan nyo yan mga kababayan. Gumawa ka ng mabuti hindi para magpakita ng tao o ipakita sa mga tao na gumagawa ka ng mabuti. Gumagawa ka ng mabuti dahil ginagawa mo yun para sa Diyos. So yung ginawa mo sa kapwa mo, malaking bagay yun sa Diyos. Dahil para sa Diyos, ginawa mo yun sa Kanya. Hindi yun basahan. Hindi basahan yun. Kesa yung nagyayabang ka na ligtas ka na pero hindi ka pala ligtas. Bakit? Eh kasi nung may namali mo sa'yo, ang sabi mo, Nako, hawak ng sindikato yan. Nako, laki-laki ng katawan, ayaw magbanat ng buto. Nako, eh, pinangsusugal lang naman niya yan. Nako, nako, ang dami mong nako. Yung iba naman, tutulong nga. Ang dami-dami namang sinasabi. Tapos ang paniniwala, paniniwala niya, ligtas na daw siya. Yung iba naman, ang lakas magmura, ang lakas manlait ng kapwa, pero ligtas na daw sila. Eh ako lang kung ano-anong panlalait ang natatanggap ko dun sa mga taong nagsasabing ligtas na daw sila eh. Kung mababasa nyo lang, hindi nyo kayang kainin eh. Pero minsan, hindi ko na lang din pinapansin. Basta ako kung anong nakasulat sa Biblia, yun ang sasabihin ko. Masaktan ang dapat masaktan. So, I think hanggang dito na lang muna ang ating pag-aaral, mga kababayan. Sa susunod po ay pag-aaralan naman natin kung anong mangyayari pagkatapos naman ng rapture sa mga maliligtas hanggang sa makarating tayo dun sa ikalawang handaan sa kasal ni Kristo. Napaka-espesyal po ng handaan na yon na inihanda ni Kristo para sa mga imbitado sa kanyang kasal. At yun po ang aalamin natin sa mga susunod na paksa ng ating Revelation series. Muli po ay maraming salamat po sa inyong panunood. Pagpalain po kayo ng Diyos at sumakanya nawa ang lahat ng kapurihan. Magandang araw po sa inyo.